Yan, alright. So, Positive Day, Delivers. This is Dr. Gigi from I Can Change Project. Magandang hapon sa lahat ng delivers natin. And doon sa first time po tayo mapanood sa aking YouTube channel, thank you very much. Please subscribe, click mo na po yan, Doc Gigi Sunga. And sa lahat ng gusto magpa-coach sa atin, online muna si Doc. And if you want to start, advertise, or improve your business, message ka lang 0939-525-4311 or sa aking FB page, Dr. Gigi Sunga. Okay, alright. Kasi kanina pa ako masaya dahil kinanta nila ako ng bonus. So si Joanne, si JB gusto daw nila bonus. Yung sa'yo naman nila, magkano kayo bibigyan natin bonus sa dalawa kong kasama. And yun. Alright. So speaking of bonus and all ngayong December, patapos na yung 2020. So, kung ano man ang nangyari sa atin ngayon 2020, sabi nga natin, let us give thanks sa Panginoon. Unang-una, buhay tayo, di ba? So, kung di tayo tinamaan ng COVID, maraming salamat sa Panginoon. Buhay ka, safe ka, pati ang yung family, di ba? So, that's a big blessing to all of us. And isa pang bonus, isa pang malaking blessing, pag ngayon 2020, December, pag dunto ng December 30 ba tayo ngayon? 31. Basta sa katapusan, kung meron ka pang pera, isang dapat pagpasalamat sa Panginoon. Okay? So, kaya yun ang pag-uusapan natin. Anong gagawin mo sa mga excess money mo? For example, ngayon pa lang, di ba, tansyado mo na, meron kang sobrang pera. So, like, itong dalawang kasama, tinatanong ko, may mga pera sila. Yung mga sobra, di ba? Sobrang pera. For example, itong December 30, naisip mo, okay, Doc, meron akong sobrang like, 10,000, 20, 30, 40, 50. Or doon sa iba naman, Doc, ang laki naman yan, sobra ko lang, 5,000. Okay? So, anong gagawin mo sa excess money mo? Para na siyang natapos mo isang 1 year, natapos mo na yung gastusin, naitawid mo yung buhay mo. Naitawid mo yung buhay mo. So, ngayon, pupunta ka na sa 2021. So, dahil sa 2021, ay bagong taon, so magkakaroon ka ng bagong set of money. Kasi yung 2021, definitely, magkakaroon tayo ng pera. Di ba, minsan nga nagugulat tayo, paano tayo nakakasurvive, di ba? Paano ba nasusurvive natin? Nagkaroon tayo ng ganitong pera, di ba? Maraming ginagamit si Lord sa buhay natin para yung pera makarating sa atin. Ginagamit pamilya mo, kaibigan mo, opportunity sa paligid natin, di ba? So, itong 2021, don't worry, nandiyan yan, may nakaredy ng pera para sa'yo si Lord. Kaya anong gagawin mo sa pera mong sobra ngayon 2020? Okay? So, kung magkano yung mo sobra, type mo lang sa baba. Dok, ito yung sobra ko. Type mo lang, alright? So, kung sobrang dami, secret na lang. Unang-una, maglaan ka na dyan. Mula sa sobrang money pera mo ng 2020, maglaan ka ng emergency fund. Diba? So, dapat siguro, na tayo ngayon, parang nadala na tayo, diba? Yung nangyari ngayon, di ba sabi nga natin, dapat 6 months ang emergency funds natin. Sabi ng iba because of what happened, mga 1 year pala. Pero kung hindi naman naabot ang pera mo, yung certain percentage of it, ilagay mo sa emergency funds. For example, may sobra kang 50,000. So siguro mga 20% na 50,000 is, magkano yun? Magkano yung 50% na 20,000 is, 10,000. So, 10,000, lagay mo sa envelope, emergency fund. Emergency fund, right? So, ilagay mo siya, pwede mong ilagay sa bank, ilagay mo kung saan mo gusto ilagay, sa sobre, basta yung 20% nung perang excess na hawak mo ngayon for emergency siya. So, isabihin kung maano man ang lockdown o meron man tayong kailangan, so meron tayong pera. Okay? So, that's first. Second, kung meron kang mga urgent, immediate, pinangakuan, nabayaran, na utang, magbayad tayo ng utang. Utang na loob, magbayad ka ng utang. Bayaran natin utang natin. Yung kapitbahay mo, matagal ka nang sinisingin. Sige na, bayaran na nga kita. Oh, ito, 1,000, sa'yo na, di ba? 2,000, 3. Kung magkano utang mo, nakaya mo naman. Kasi meron ka namang sobrang pera eh. Tsaka una-una, utang natin yan. Pangalawa, baka nangako ka dyan. Pangatlo, baka kailangan niya rin. Okay? So, maglista ka o baka nalimutan mo na. I-announce mo na. Kanino baka may utang? So, lista mo na yung mga tinan mo listahan mo. Yung mga binagkautangan mo, then, bayaran. Okay?
So, para nung paglipat ng taon, is a new start. Wala akong utang. Clear ako. Nabayaran ko na si kapatid, nabayaran ko na si ganito. Yung office mate mo na mga in-order mo mga pagkain, nung pa, in-order mo mga damit, nasira na, di pa na ano, di ba? So, you know, yung mga nagtitinda sa paligid mo, may utang ba ako sa inyo? Magbayad tayo ng utang, alright? And number 3, yan. Number 3. So, kung may sobra kang pera ngayon, you can reward yourself. Yeah. So, ano reward do? Pag meron kang gustong bilhin na item, something for yourself. So, for example, meron kang sobrang, sa computation mo, meron kang sobrang, let's say, doon sa tayo sa malaki, 100,000. So, pwede mo bigyan ng reward sarili mo ng vacation. O, yeah, punta ka, hindi mo naman ubusin yun eh. Mga, you spend like 10,000 for your vacation. Hindi ko alam kung saan pupunta ngayon, pandemic. Diyan lang sa malapit. Or you want to buy something, gusto mo bumili ng shoes. Running shoes, pang gym, or ano. Anything na hindi mo naman maubos mga 10%, that's for yourself. Kasi you deserve that. For 365 days you're working, o kung meron ka naman negosyo na pinapatakbo mo yung business mo na nagigising ka madaling araw, di ba? Nag-drive ka kanina maaga, nandito ka na 7. Wala pa sila, nandito na ako na 7. 7 a.m. I mean, kasi kanina maaga kami nag-meeting ni Sir Harold, right? So, you reward yourself. And next na dapat mong bilhin sa excess money mo ngayon, 2020 is, okay, buy something na makakatulong sa pagunlad pa ng iyong career. For example, ikaw ay photographer, di ba? Baka ngayon naman ay kailangan bumili ka na ng camera mo, huwag kang pahiram-hiram. Bili ka ng camera mo o bili ka ng laptop na kailangan mo sa business o sa iyong career o sa iyong side hustle o bumili ka ng mga lights, eto, di ba? So kung ikaw ay nagba-vlog, bumili ka ng camera na mas maganda-ganda, ilaw na maayos, di ba? So, sa business naman kasi, may certain percentage tayo talaga na nilalaan natin sa ating business. Pero kung wala ka naman business, you have your career or OFW, so it's time for you na bumili ka ng something na mas makakatulong pa dyan sa iyong work. Okay? So, para mas mabilis, para mas maging productive ka, di ba? Okay? So, baka naman simpleng calculator lang. Hanggang ngayon, nanghiram ka pa sa office mate mo. Di ba? Minsan ganon, di ba? Yung sarili nating mga gamit, di natin mabili. Bumili ka ng ruler. Yung mga malilit na bagay, nakaraos sa isang taon, pahiram-hiram na ruler. Pahiram-hiram ng ganito. Di ba? So, iba yung the things na kailangan mo. Okay? Alright, next po. Next na dapat mong gawin sa excess money mo ngayon 2020 is start or buy one investment. For example, so, siyempre alam nyo na, ang example nito, IMG. You can start your IMG membership. That's only 5,000 pesos. Kung nandito ka sa Pilipinas, siguro 6,000 or 6,500 pag nasa ibang bansa ka. Pero marami ka naman pong benefit na makukuha sa IMG. Then, start your 1-month payment. Ang 1-month payment po kasi for your Kaiser is depende sa age mo. Like ako, I'm 44 ata ako nung nag-start, 45. Bayad ko po doon a month is 2,800 ba? O 3,500. I don't know, si Kier kasi nagbabayad. Pero gano'n, so simulan mo na siya. So meron naman mga like 2,500 siguro. So mag-member ka, 5,000. Tapos January, bayaran mo na 2,500. Then gawin mo siyang goal na, this year, didire-diretsuhin ko na yan monthly. Or any investment, sabi ko nga po, di ba, you can have one life insurance. Dapat, it's a must. It's a requirement na dapat meron tayo isang life insurance na meron ng investment and health insurance if you want. Okay? So, yung mga mura lang na hinulugan, like, ako yung pinakamababa ko is sa Manulife is 2,800. Okay? Alright? So, you can start buying that. Okay? Or you can start your own mag-mutual funds ka, stock market, sa IMG, pwede din yan. Alright? So, start your investment. And next po, number 7 na pwede mong gawin sa excess money mo, you buy one object that can give you additional source of income. For example, pwede kang bumili ng tricycle. Ang tricycle na yan, anong gagawin mo? Pwede mong, pa-rent, di ba? Yung mga nagde-deliver, tapos, or papasada, may boundary. Or pwedeng isang motor, tapos Grab.
ilagay mo, i-register mo sa Grab. So, you can earn money. So, one thing na kaya na excess money mo, na eto, pambibili ko siya nito para magkaroon ako ng extra income. Okay? So, pag-isipan mo, ano ba yung kailangan ngayon? Mostly, yung mga di ba, pang movement, pang deliver. Diyan ka mag-invest. Right? Okay? So, depende yan sa community mo kung ano yung bibilin mo. And number 8 is, you start your own business online. Mag-online ka muna kung wala kang negosyo. Okay, so, kagaya mama, interview natin si Ma'am Joanne. Kasi may RTW siyang negosyo kong, magkano may punan naisip mo doon, ma'am? Magkano yung naisip mong punan? So, 20K. Kasi meron siya kasosyo, kaibigan niya, best friend niya. So, 10K sila. So, pwede rin gawin mo yan. So, magsosyo ka o ikaw mismo. Kung wala kang ka-partner, okay, 20,000, magdinegosyo ako. Basta start something. Di ba sabi ko kanina sa live ko, to become extraordinary this 2021, so dapat you usually start something. One business. Okay? Alright? So, yan ang pwede mong gawin sa excess money mo. O yung ibang pang pwedeng gawin sa excess money mo, madami pa. Kung meron ka ng bigger investment, diba? So, kung sobrang laki ng, ng excess money mo, so depende, tingnan mo ano yung pwede mo pang bilhin na a piece of land, or venture into bigger investment, or start, level up mo yung business mo. Okay? Ang mahalaga, meron kang ginawa na accomplish ngayon 2020 so that you will set a new goal this 2021. Okay? Alright? So, sa lahat mo gusto magpa-coach ka, Doc, paano ba ang details? Hindi ko alam kung paano simulan ang buhay ko ngayong 2021. I can be your coach. I can be your mentor. Message ka lang. Okay? Alright, so please share this video sa lahat maibigan natin. Kahit OFW o dito sa Pilipinas para sama-sama tayo mabago tumula dating buhay. Thank you very much, G-Livers. Enjoy the rest of the day and let's go, let's go.